Oh. Buksan mo. Hello sa lahat ng ating mga mamshis, popshis at mga anakshis out there. And since today is Valentine's Day, meron akong inihandang sorpresa para kay mama. So, magpapagupit siya ng buhok, magsisimba kami, bibilihan ko siya ng request niyang food ni Chowking, Laureate. And, syempre, bibili rin ako ng teddy bear at saka ng flower. Yung teddy bear kasi talagang gusto niya yun. So, lahat ng niya magaganap bukas, February 13. Kasi ano nga yun Sunday. So, early Valentine's Day ko with mama. So, tara, surpresahin natin siya. Let's go! Okay, so ngayon, magsisimba na tayo. Yan, ang aming isa sa mga errands, o isa sa mga gagawin namin for the Valentine's Day. Kasi gusto mo magsimba, di ba sabi mo? So, magsisimba muna tayo. Tapos, saan tayo kakain? Saan tayo kakain? Ewan ko saan. Basta may sotanghon na pansit. Pansit sotongon na lang daw. O, sige. So, tingnan nyo po kung saan kami magdi-date, ha? And, Happy Valentine's Day! Happy Valentine. Ay, so, samahan nyo kami, guys. Okay, para sa surprise kay mother, ayan, isa nga sa mga nabanggit niya, gusto niya raw ng bagong teddy bear. So, bumili ako ng teddy bear for mama and syempre, yung kanyang flower. Bumili ako ng ayan, sunflower and yung kanyang request na food namin. So, ito na yung magiging dinner niya, ito yung merienda namin. Ayan, ang Laureate mula sa Chowking. Since meron naman akong food doon, so ito na lang muna yung aking i-ready. So, samahan niyo ako i-surprise si Madier. Let's go! Andito na tayo. So, surprise na natin si Madier. Tingnan natin. Ma! Ma! Happy Valentine's Day! Ang sarap. Happy Valentine's Day! Valentine's. Ay. Ito muna yung yung food na request mo. Gutom na. Thank you. Ayan. Kain na raw siya kaagad. Ma! Meron ka ring flowers! At yung request mo, Happy Valentine din sa'yo, nak. andito yung request mo na teddy bear. Open.
Kunin mo. Oh. Buksan mo. Yan. Happy Valentine's Day. I love you. Salamat! Salamat, Nak! Dahil nagugutom na ako. Asus, nagutom na raw siya. Tingnan mo yung ano mo, yung teddy bear mo. No. Ika, nagugutom na ako. Nagutom na siya. Kain na tayo. Valentine's Day. Salamat! I love you. Happy Valentine's. Na-surprise ka? Surprise ka? Oo. Akala ko pagkain lang. Sabi ko, gugutom na ako. Ay, sis! Ayan na yung request mo. So, nakapagsimba na tayo. Meron na tayong food mo. Oh, thank you na, Kang. Tapos yung teddy bear mo, nasabi mo gusto mo teddy bear, di ba? Oh! Ayan. Ano ba to? Sige, kakain muna kami ha. Enjoy your meal. So, happy Valentine's Day again, ma. I love you. Na-surprise ka ba? Oo, na-surprise ako dito. Sa bear. Di I ba? love you, Nak. I love you too. Nagustuhan mo? Ha? Nabusog ka na? Nabusog ka na sa dinner mo? Hindi ko kinain yung kanin. Bukas ko nakakainin. Ayun. Okay lang ba yung sunflower? Ha? Gustahan mo? Diyanok sa altar. Yes. Nagsimba na tayo. Kumain ka. Siyempre, hindi tayo pwede kumain sa labas. Yung teddy bear mo, Oy. flower mo, para na rin tayo nag-date. Oo. Di ba? Oo. Happy ka naman kanina Oo. sa misa natin. Oo. Mm. Dahil nakaano tayo, nakalapit tayo. Ay, happy na. Happy. I love you. Love you, Nak. I love you, I love you, I love you. I Ha? love you, Nak. Wag na malulungkot, ha? Gusto ko happy lang lagi. Ha? Yan. Ayaw muli sa inyo lahat. Happy Valentine's Day po. Happy Valentine. Yes, sa lahat po ng mga momshies out there, yung mga popshies natin, yung mga anakshis, of course. And happy Valentine's Day. Hindi lang ito, hindi lang to para sa mga lovers. Pati sa mga magkakaibigan, sa magkakapamilya. Ayan. Show your love and affection. 'Di ba? Sabi nga nila, hangga't naririnig at nararamdaman pa nila tayong lahat. So for that, happy Valentine's Day and I love you. I love you sa lahat ng mga viewers. I love you po sa inyong lahat. And sana mas mangibabaw pa yung love sa buong mundo. Yan. Ay. I love you. Love you, Nak. Bye-bye. Thank you, guys. Saan mo na yung dalhin? Wow. Andiyan na siya? Oo. Doon na siya matulog. Ano ipapangalan mo sa kanya? Paeng. Ha? Paeng. Si Baeng. It's DJ.